back to my channel. So ngayon, i-discuss naman natin what does a bookkeeper do. So ano ba yung mga ginagawa ng isang bookkeeper from the beginning hanggang sa makapag-provide siya ng financial report sa kanyang kliyente. Okay, so kung gusto niyo ang topic na to, please keep on watching until the end. Do not skip para wala kayong ma-miss na tips and tricks na i-share ko throughout the video. So without further ado, let's get started! Kung bago ka lang sa channel na to, I'm Kajea, Virtual Assistant, Executive Assistant, Bookkeeper, Accountant. So kahit anong work, pinapasok ko, basta't online. Kasi online work is amazing! Sa channel na to, didiscuss natin more on online work, tips and tricks, and mga success stories. So, kung gusto nyo ang topic na to, please consider subscribing and don't forget to hit the notification bell para wala kayong ma-miss na videos na upload ko in the future. So, let's start! Guys, ang mga list na ibibigay ko sa inyo, ito yung mga services na ino-offer ko. Pero hindi naman ibig sabihin pag bookkeeper, kailangan ito lahat yung gagawin mo. Pero kasi mga bookkeeper na nakafocus lang sa isang area ng business, merong naman na as in whole na parang accountant. So, ngayon, i-discuss ko sa inyo ano-ano ba yung mga trabaho or mga tasks na ginagawa ng isang bookkeeper from scratch, as in walang accounting software si client mo hanggang sa makapag-prepare ka at makapag-submit ka ng financial report para sa mga clients mo. Okay, the first thing na ginagawa ng isang bookkeeper is to create or set up the accounting software for her or his client. So, una kong ginagawa is nag-create ako or nagsiset up ako ng books account nila or zero account nila. So, yun. So, ako yung nag-create talaga sa sign up. Pero, yung pagbabayad nun, unang-una kong ginagawa is nag-create ako ng 30 days trial for free na account. And then, once na after 1 month, then doon lang sila magbabayad. So, si client po ang nagbabayad niyan, hindi po ako. Pero merong cases na ikaw ang magbabayad. Pero syempre, yung binayad mo doon is kailangan mong i-include sa rate na ibibigay mo sa kanya or sa retainer fee na ilalagay mo sa contract nyo. Okay. So, sa pagsiset up ng accounting software nila, i-enter mo dyan yung company details nila, like anong company name, anong type ng business, like halimbawa LLC, corporation, ano yung services na ino-offer nila, kung e-commerce ba sila or services ba sila or education ba sila, and then accounting period nila, ano yung year-end ng accounting period nila, and then yung reporting currency, and I think yun yung basic na included dun sa pagsiset up ng accounting software. Okay? Once na makapag-set up ka na ng accounting software nila, ngayon, kailangan mo namang mag-create at mag-upload ng chart of accounts sa accounting software nila. Pag sinabi natin chart of accounts, ito yung list of financial accounts in the general ledger of the company. So, ito yung breakdown ng financial transactions that a company conducted during a specific accounting period. So, yun yung chart of accounts. So, sa chart of accounts, meron tayong asset, liabilities, equity, expenses, direct costs, and income. Once makapag-create ka na at makapag-upload ka na ng chart of accounts, now you have to create yung kanilang bank account inside the accounting software. Mapa-zero man yan or QuickBooks. So, kung gusto nyo matutunan kung paano mag-create ng bank account sa Zero or QuickBooks, comment down below and gagawa tayo ng tutorial videos para dyan. Now na nakapag-create ka na ng bank accounts inside the accounting software, ngayon naman i-connect mo si bank ni client sa accounting software. Kung may PayPal siya, so dapat i-connect mo si PayPal sa Zero or sa QuickBooks. Kung ang bank niya is Bank of America or Chase checking account, then
kukonect mo yan sa kanilang accounting software para in the future, magiging updated lagi yung bank transactions dun sa Xero or QuickBooks account without you uploading the bank transactions on a daily or a weekly basis. Okay? So once na makonect mo na ngayon si bank, syempre, merong mga transactions na hindi siya ma-fetch ni accounting software, ni Xero or ni QuickBooks. Kasi minsan, limitado lang yung ma-fetch nila from the previous month. So, kung kakailanganin mo mag-upload ng bank transactions sa accounting software, then kailangan mong gawin yan. Another thing na ginagawa ng isang bookkeeper is pag-create ng mga sales invoices and credit notes. Pag invoices, so depende yan. Kung halimbawa meron si client na 100 invoices sa isang araw, then kailangan mo mag-create ng 100 invoices for that. And then kung kailangan naman na mag-create ng credit note for a specific sales invoice, then kailangan mo din mag-create ng credit notes. So, yun yung isa pang ginagawa ng bookkeeper. And now, kung meron tayong sales, syempre, meron din tayong expenses, at dyan pumapasok si bills and receipts. So, inside the accounting software, kailangan mo din mag-create ng mga bills para ma-record yung kanilang mga expenses. So, syempre, dyan sa pag-create ng bills, dapat may naka-attach. Kung nire-require ni client mo, dapat naka-attach yung resibo or yung supporting documents na nagpapatunay na itong transaction na ito talagang nag-i-exist. Ngayon na na-upload mo na ang bank transactions na kailangan mo inside the accounting software and nakapag-create ka na ng bills and mga sales invoices, now it's time to do the categorization. Sa categorization naman, diyan pumapasok yung pagka-categorize natin ng mga bawat transaction sa bank accounts ni client. So, kung may 10 bank account siya, bawat transaction doon, ika-categorize mo kung saan siya nagpo-fall na category based doon sa in-upload mo na chart of accounts. So, syempre, after mo mag-categorize, kailangan mo din i-reconcile yung lahat ng bank accounts ni client mo. So, dapat mo i-check, wala ka bang nami-miss na transactions or wala bang na-duplicate na upload or meron bang nawawala or meron ka bang nailagay sa na i-transfer na amount sa bank account na ito na hindi para dito. So, ganun siya. So, after ng bank reconciliation, ngayon, mag-prepare ka naman ng financial report. So, uunahin natin si profit and loss. So, diyan makikita natin yung mga income, yung cost of goods sold, yung mga expenses ni clients mo, hanggang sa makita mo na yung net profit niya. So, net profit ba siya or net loss siya? So, doon natin makikita sa profit and loss yung total revenue for the whole year or for the whole month na ginagawa mo. And then, once na makapag-prepare ka na yan, magpe-prepare ka din syempre ng balance sheet. So, sa balance sheet, makikita naman natin dyan yung mga banks ni client, mga payment gateways ni client, mga receivable ni clients, kung may mga PPE ba siya, may mga receivables ba siya. So, sa liabilities naman, meron ba siyang loan, meron ba siyang mga payables, and syempre sa equity, magkano yung share capital niya, magkano yung retained earnings niya, and so on. So, may withdrawal ba si client? So, ganun siya. Makikita mo siya sa balance sheet. Okay, once na makapag-prepare ka na yan, once na ma-prepare mo, hindi mo siya basta-basta isi-send sa client mo. Bago mo isend kay client mo, make sure na na-double check mo na siya. Meaning, na-check mo na line by line transaction, halimbawa, accounting fee. Lahat ba ng pumasok sa accounting fee, accounting fee talaga. Lahat ba ng pumasok sa food and beverages ni client, related lang ba talaga sa food? Lahat ba ng pumasok sa accommodation is accommodation talaga. So, ganun siya. So, make sure na i-check mo muna line by line item, and then make sure din na i-compare mo yung ginagawa mo. So, halimbawa, yung ginagawa mo yun is for the month of
April 2021. Make sure na yung April 2021, i-compare mo siya sa report mo nung March 2021. So, ganun siya guys. Para makita mo alin agad yung magkakaiba and alin yung biglang tumaas. Siyempre, pag biglang tumaas yan, so maybe something is wrong or may mali kang na-record or parang odd yung transactions na yun. So, you have to double check para hindi ka mapagalitan or hindi madismaya sa iyo si client mo. So, ganun din na gagawin mo sa balance sheet. So, double check mo yung mga clearing accounts ba in zero out, yung mga sa balance sheet ba baka may asset dyan na naka-negative. So, may something wrong na agad doon. So, you have to check that. And then, ganun din naman sa liabilities. Once na makita mo na yung mga error na yon, then you have to revise that error. And then, once na ma-revise mo yung errors na yon, you can now submit the report to your client. So, yun yung ginagawa ng isang bookkeeper from scratch hanggang makapag-prepare ng financial report. Pero katulad ng sinabi ko kanina, hindi ito lahat ginagawa ng isang bookkeeper. Actually, meron kasing clients na hinahire ka lang niya para lang mag-handle ng receipt niya or ng mga invoices niya. Pero, syempre, the more na marami kang ino-offer, mas malaki din, syempre, yung mai-charge mo sa client mo. Pero, syempre, kung nakafocus ka lang sa pag-handle ng AP niya, then, hindi ganun kalaki yung kikitain mo. Kung nakafocus ka lang sa pag-handle ng mga sales niya, then, hindi rin ganun kalaki. Pero, kung magkakapag-provide ka ng from scratch, as in walang-wala, or kung may existing man siya tapos sobrang messy, then you can offer her or him your services na kung i-review ko yung current accounting software mo and i-correct ko kung ano yung dapat i-correct hanggang sa makapag-come up ka ng financial report. And then, kapag etong sinabi kong lahat na to ma-provide mo sa client mo, pwede kang mag-charge as much as 1,500 per month sa client mo. Pero depende pa rin yan sa klase ng business ni client mo. Kung napakadali naman gawin ng accounting ni client mo, bakit ka mag-charge ng sobrang laki? Kung hindi naman ganun kahirap i-handle yung finances or yung accounting ng client mo. So, guys, I hope this video will guide you, and if you have any questions about sa ginagawa ng isang bookkeeper, please comment down below, and please don't forget to share this video, hit the subscribe button, and turn it to gray. And turn it to gray. And then, i-share din natin to sa iba, and comment down below para mapansin ko kayo at makonsider ko kayo sa aking next one-on-one coaching call for free sa loob ng isang oras. So, yeah. See you on my next video. Bye!